Oh, di na nag-reset sa taras ko. May tawag ka. Alam ko yung dinagumpe. Dalawa yung binte. Hindi natulog ang aking North cellphone. Mountain, sa northbound. Hindi natulog ang aking cellphone. Baka yung may pasahero. Kaya ay mga damo. Solo nila. Solo nila eh. May pang umaga, may pang hapon. Dalawa-dalawa. Nakuha nga ako ng pira doon sa pitik sa yan. Papabok pa ituli ko ko. Walang pitrako eh. Matala ang pitrako yan dati, ang dispense ng Davao. 3. Araw-araw. May, pang umaga. Aircon. Tapos may San Franz pa yan. Bukod sa Davao, may San Franz. May mga agoy. Pang alas 2, ordinary. Pang gabi naman, meron, pang alas 8. 5 yan. Pang Mindanao, iba rin yung pang Tandag. Iba rin yung pang Cagayan. Balik ito pala. Pang Mindanao. Bigla lang naglaho. Kung sino tayong Naglaon parang mula. bigla lang nawala. Ang bula. Ay, kung ibinta mo yan, sana dito na lang. Ano? Dito, tagay. Sakay mo. Kung sino tayong sakay natin yan. Meron isang turbina sa isang pitek. Sige, sakay. Turbina pitek. Ah. Lahat naman naman. Gamit sila. Option. Option na lang. Quirino Highway. Karo sira. Bahon ang siya tahon.
Bakals, mga bakals. Doon sa series. Bakals na tayo musling. Okay mo na. Ang kasunod nito, ano na, pagbilaw. 5 oras pa.